Hala ka diha. Anak, anak. Gusto ka? Hala ka diha. Hala ka diha. Hala ka diha. Hala ka diha. 2,000 years later. Kuya ang akong anak Reginald inyong ikoy-koy. Kuya ang akong anak Reginald inyong ikoy-koy. Lasing is talagang no. Ngayon talagang nakita namin yung resulta ng pag-iirap namin since nung March pa namin na nag-training kami. Talagang masigil sa doon pinakita sa amin kasi talagang yun natin eh. Talagang kailangan na yung makapanayan tayo dito sa amin. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.